Guys, napakadali lang talaga kasi ayan, ikakabit mo lang siya dyan sa lagayan ng bumbilya. So, ilaw na siya. Hi guys! Welcome back to J's channel! So, eto na naman, may bagong vlog na naman tayo at ito ang pag-install ng anong tawag dito? Smart camera or yung mas sikat sa tawag na CCTV camera. Ayan. So, hindi na namin papapakita kasi actually naikabit na namin doon sa baba. Ipapakita na lang namin sa inyo kung paano namin kinabit at kung paano namin na-install yung app sa cellphone. Okay? So, let's go. Okay. So, ito na. Ilalagay na namin. Ilalagay na ni Daddy Joe. I-open mo na ulit. Isa-isa natin. Ayan na siya, o, diba? Doon namin siya ikakabit. Ayan. So, dito sa labas ng bahay. So, may kasama siyang kalinti. Pang-reset. Maybe. Kailangan pindutin dyan. Pasok na sa reset. Okay. Reset. Makikita nyo ba, guys? Ayan, reset. Ayan, guys, napakadali lang talaga. Kasi, ayan, ikakabit mo lang siya dyan sa lagayan ng bumbilya. So, ilaw na siya. Diba? Nice. Manual. Ayan yung manual. Bagong lahat. Minsan natin yung manual. So, download the V38 Pro in the App Store or scan the QR code below. Here. So, ayan, for micro SD naman ito yan. So, wala nga lang siyang kasamang micro SD. Kailangan pang bilhan. Okay, ayan na, ikakabit na ni Daddy Joe. Okay, so ito na siya. Testing. Ayan, wait. A few moments later. Access point preparing. Access point ready. Ayan, nagsalita na siya. Okay. Yung una niyang sinabi is, ano yung sinabi niya? Camera is ready. Tama ba yun? Yeah, parang ganun. Okay, so tingnan natin. I-download na natin yung app sa ating cellphone. Okay, punta muna sa QR scanner. Ayan, scan yung code. Ayan, scan na. Okay, so guys, yan yung link na i-click nyo para mapunta kayo dito sa app na ito, V380 Pro. And of course, you need to register and connect the camera to your Wi-Fi. Ayan, so... Wow! Attention, you are under surveillance. Ayan, may mga pipindutin ka dyan. Alam mo yung pinindot mo? Ito, alarm. Alarm. So, ilang seconds So, siya. 15 seconds siyang magaganyan. Baka makita ka na yan, may parang masamang loob. So, i-alarm mo na. Magsasalita siya ng, attention, you are under surveillance. Dito, para matatakot sila. Ayan, so ayan nakikita yung ano namin, labas ng bahay. So, may light control din. Ayan, may light control. Iilaw siya. It's on. Turn it on. And there's the lights on. I-off mo nga. Off. Oh, yan. Ayan, no, on, off, and automatic. And later, ipapakita namin sa inyo kung paano i-set up itong automatic light mode. Ayan, no.
Yan, kitang. Hello, mag-hi ka sa camera, Daddy. Where are you? Hindi ka pag... Ayan, yan. Gumagalaw na siya. Hello, camera. Snapshot. Baliktad, ano? Baliktad. Baliktad pala. So, okay. Baliktad kasi yung sa, ano, to-turn lang na. Okay. Yung camera. Makikita naman dito. Ayan na yung kamay niya. Ayan. Ayan. So, ayan si Daddy sa loob ng comfort room namin. Ayan, nasa banyo siya. Okay, papakinggan natin kung maririnig. Okay, sige, salita ka, Daddy. Ayun. Naririnig nyo ba? Boy, are you there? Yes, I'm right here. Hello. Say hello again, Daddy. Hello. Ayan, so dinig na dinig. Pwede din siya makipag-communicate. Okay. Habang nakikita mo yung nandito. Ayan. Ando na silang dala sa banyo. So, ito na yung ano namin. Ayan na, kita na yung sa labas. Okay. Ayan yung labas namin. Ayan. Ayan. Display mode. You can choose a Display mode. O kung alin dyan, kung saang, anong tawag ba dyan? Kung saang anggulo kung mo gustong tingnan. Ayan. Okay. Ayan. Ayan. So, kita yung sa labas. Yan, ito doon. Ano yan? Okay. Hello! There's Kuya and Jampoy. Ano ba yung suot mo, Kuya? Okay. Hello! Outside. Oh. Hi, Kuya. Speak. Hi, Kuya. Nag-freak out. Okay. What do I look like, Mami? Nagsabi ka ng hello sa iyo mo doon dito? sa CCTV. Wala pang micro SD. Kailangan, ayan, so kailangan pa kaming bumili ng micro SD para sa memory. Okay guys, so ganito siya paggabi. Makikita nyo naka-on yung lights. Ayan yung camera. At sa left side naman ay ang aming cellphone. Punta tayo sa light control. Ayan, naka-on yung camera. At ito naman yung off. Ayan, pero nakikita pa rin sa labas naka-black and white. At ayan, naka-on na, mas maliwanag. At dito naman tayo sa may automatic. Ayan, so mapapansin nyo wala siyang pagbabago kasi hindi pa natin na isi-set. Kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano i-set up itong automatic light mode. Ayan, punta ka muna sa home and then press mo yung, ayan, yung may tatlong dot na bilog. Okay, then sa settings, punta ka ng settings and click mo yung light settings. And next naman is click mo tong auto. Turn on this timing lights. So mag-edit ka na kung kailan yung start time and end time. Like this for example, I want is 6:30 so 18:30 because this is military time. And end time, magtatapos siya ng mga 10 p.m. Nasaan na ba yun? Ayan, 22. Ayan. So mag-start siyang umilaw ng 6:30 p.m. hanggang 10 p.m. So pag 10 p.m. automatic mag-off na rin siya. At meron din siyang lamp light sensitivity setting. Dito naman pwede kang mag-adjust if you want it in low, middle, or high yung brightness. At ayan, success na. Nakapag-set up na tayo ng ating automatic light mode. Just don't forget na pumunta ulit sa light control para i-set up or i-click yung automatic mode. And meron din pala itong motion sensor, meaning pag may nakita siya na gumalaw sa automatic mode, ay kusa siyang iilaw for a few seconds. And syempre ang maganda nito is you can check on it everywhere you go basta meron ka lang syempre magandang internet connection. So yun lamang po. Thanks for watching guys. Bye!